Check this out. Marami ang nagtatanong kung bakit di raw matibag kapatiran ng tao gama, bakit di raw mabuwag. Ilang taon nang nagdaan hanggang sa bagong panahon, tila lalong lumalakas ang 3 gintong yun. Kapatiran kahit saan sa amin walang makakapigil. Subukan mong humanda, ang buhay mo ay masusukil. Pagkakalam namin di mali amin tinatahak, di ko hahayaan na kapatiran ay mapahamak. Bakit dito tangkain na kami babagsakin, at dito sa ating mundo mga leon ay burahin. Halika mo, subukan mo at makikita hinahanap mo. Ipaparanas ko ang masakit na kamatayan mo. Tatlo labas sa lahat, pangilang pinandarin ako magat. Kahit gaano kang pakabigat, hindi pa rin katiyangat. Hanggang tuluyan ka nang mawala, mga tingap-bigang napahiya. Mga grupong liyong bigla bumulag ka sa akin at wala kang tumabas. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong niyari. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkaway. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasantuin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Ano mang gulo sinimulan, tauga mapiyang siyang tatapos. Sino man magtatangka ay tuluyan na magkatapos. Pagkat hindi nyo kami makakaya kahit magsama ka pa ng ilan, subukan mo na kalabanin, meron kang paglalagyan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko na nga mabilang. Dami ng kapatiran hanggang ako ay magpabilang. Sa mababang istalyon hanggang sa habang panahon, mananatiling dumadaloy sa akin ang dugong leon. Heto na ang panahon, nabigyang magkataon. 1,000, isang nasyon, sila ang 3 milyon. Mula noon hanggang ngayon, samahan ay di na maglalaon. Iisa ang aming layon at pinagtibay ng kahapon. Maraming gustong humamon pero lahat ay nagsiguro. Mga paa namin na hinihila pero akmang maling ay pasulong. Sabay-sabay kaming lumalakad at hindi nagpapatira. Kanyang kalawak at kalalim ang aming kapatiran. Sa lahat ng mga brad, taas kamay ako sa tao. Kumantay man ang aking paa, hindi ako bibitaw. At patuloy pang pagtitibayin aming pundasyon. Kailan may di mabubura sa puso ang dugong milyon. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong niyari. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkaway. Handa ka na ba sumabay? Kapit ka tol para di matangay sa problema at masakit nang hindi tayo bumigay. Taas mo ang kanang kamay, sabay mabuhay tao gama. At magugulat sa likod, Arriba tao kama. hindi ka tol pababayaan kahit saan makarating. Saan man lupanat ng mundo, sila ang laging kasaling. At pag dumating na ang punto sa oras ng iyong kagipitan, diyan mo malalaman, pinasok mo na kapatiran. Isang dugo sa ating nananalaytay, kung kailangan pumatay o magbuwis ng buhay, iyan ay aking gagawin kung kinakailangan. Basta't sa kapatiran ko iyong asahan. Marami nang tinundima pero ito still matigas na nanatiling humihinga. Dugong leon sa aking isipan, aking karangalan, lahat ng brada lingkuran. Basta't tama ka sa lugar, hindi Sa tatalikuran. puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong niyari. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkaway. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasantuin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong niyari. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkaway. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasantuin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin.